Morning, brothers and sisters. Welcome back to my channel. My name is Jackie, and right now, I'm going to answer again a question coming from Cara, sent to my email and so question. Um, naranasan niyo na ba na makaisip ng mga bagay in the future na feeling nyo posibleng mangyari, or may mga past pa kayo na hanggang ngayon iniisip nyo pa rin na nakakasira sa routine nyo. So, isa yan sa mga sagutin natin, pag-uusapan natin. And here's the question: how do I reduce the anxiety I get from my thoughts? So, ano ba kasi yung anxiety niya? Anxiety kasi is a future oriented state of mind. Ito yung mga bagay na naiisip natin in the future na minsan feeling natin pwedeng mangyari. Wow, it's mga negative thoughts, mga ganyan. For example, iniisip mo baka matanggal ka sa trabaho, ganyan. Or baka niloko ka ng boyfriend mo. Di ba? Mga ganon. So, yun yung isa yung anxiety, isa yun sa mga thoughts na sumisira dun sa anxiety is isang fixate of kind of thoughts na nakakapag worsen nung imagination. Like parang inisip mo yan, paano pag nawalan ka? Doon din pumapasok yung mga question na what if yan, bawa what if tanggal ka sa trabaho, ganyan, or what if niloko ka ng boyfriend mo, diba? So doon pumapasok yung worst case scenario when you have anxiety, or if you are stressed. Isa yun sa mga bagay na nakakasama, lalo na sa mental health natin. So, ano ba yung mga bagay na pwede natin gawin para ma-reduce or mabawasan yung mga iniisip natin for us to avoid anxiety or depression. Ito yung sa mga pag-uusapan natin. So, unang-una, wake up early in the morning and then do this: breathe in, breathe out, or inhale, exhale in 3 minutes to 5 minutes. Yan. Para at least ma-relax ka, lalo na kapag nagkakaroon ka ng panic attack. So, yung panic attack kasi parang yung feeling nun is yung parang ataking sa puso, kinakabahan ka, yan. Kaya ako nagkaroon ng panic attack kasi sumusobra na yung yung pag-iisip mo ng mga negative or mga future na pwedeng mangyari sa'yo, no worse. So, yun.
yung una mong gagawin. So, inhale, exhale. Tapos after nun, pangalawa, organize. So, organize your thought. Isipin mo mabuti kung posible bang mangyari yon or hindi. Isipin mo yung mga positive side na pwedeng mangyari sa kung anong iniisip mo. Then, write it down. Yan. According dun sa research ko, para ma-organize mo yung thought mo is write it down. Then, isa-isahin mo siyang i-analyze kung ano yung mga positive na pwedeng mangyari. One thing. So, pangatlo, talk to your friends. Talk about your worries, yung mga iniisip mo. So, yan, isa rin yan sa mga bagay na nakakapagpa-reduce ng anxiety or depression or stress. Usapin mo yung mga kaibigan mo, sabihin mo sa kanila kung ano yung mga iniisip mo so that they can give you advice on how you can handle those stress or anxiety. So, isa yun sa yun nga, nakapag-reduce. So, yun. And syempre, wala yung best friend mo or wala yung mga trusted friends mo. You can talk to to strangers or something na pwedeng makinig sa'yo for you to release yung worries mo. Yan. Isa yun sa mga pwedeng makareduce ng mga iniisip natin. And pangatlo, kung hindi mo na talaga kaya or sobrang malala na yung mga iniisip mo, yung worries mo, you can have second opinion. Ano ka na, ito ka na sa psychiatrist. Hingi ka ng tulong doon. So, isa yun sa mga bagay na makapagpa-reduce sa mga iniisip mo. Worst case scenario. And syempre, panglima, una, breathe in, breathe out. Pangalawa, organize your thought. Diba? And yung pangatlo natin is talk to your friends or some strangers para lang ma-release mo yung worries mo. So, para mabawasan yung or ma-reduce yung mga iniisip mo. Pangapat, yun nga yung second opinion. So, talk to yourself. So, panglima ito. Isa to sa mga favorite ko na ginagawa kapag sobrang dami ko na iniisip or sobrang stress ko na sa trabaho. So, nagkakos ng anxiety kasi yun kapag sobrang stress mo na. So, doon na nagle-level up yung doon na nagiging yun, ang anxiety kapag hindi na tumitigil yung mga negative thoughts mo. Hindi mo na kayang i-convert into positive thought. So, isa to sa mga ginagawa ko. So, watch comedy movie. So, para ma-release yung or mawala yung yung mga iniisip mo. Manood ka ng comedy movies. And syempre, yung pagtawa kasi is nakakabawas din ng worries and syempre nakaka-lower din ng anxiety yung pagtawa. Kumbaga, sabi nga nila, laughter is the best medicine. So, yun, isa yun sa mga ginagawa ko when I was depressed and
so much anxiety na na-experience ko. Lagi akong nunod ng mga ng mga comedy movie. Maraming mga nakakatawa or nakakatuwa sa paligid natin. So, tingin lang tayo sa mga bagay-bagay na pwede nating gawing relief para mabawasan yung anxiety na na-experience natin or naranasan natin. So, yun. Yung 5 na yun, you can do that para mawala agad yung anxiety nyo or yung mga iniisip nyo para mabawasan. Yun yung mga bagay na nakapagpa-reduce. Marami pa mga bagay. So, yun, isa rin yun sa mga isa lang din yun sa mga experience ko na pwede kong i-share sa inyo. So, yun lang. If you have any question, just hit the or drop your comment on the comment button below, and you can also watch my other videos para mabigyan ka ng mga tips. Andun yung mga tips ko. And if you are haven't subscribed to my channel, just hit the subscribe button below. So, yun lang. See you sa next video ko. Paalam. Salute.